Hello guys, may buntag. Padol ko muli naman. So, yeah, next week balik na po ko. Okay. Napa yung mga kulang na mga process na kailangan buhaton. At the moment it's 11 o'clock in the morning, 27th of February. And yeah, gonna head to the train station now. Landag to ganihan ni kalit magdagom. Ano sa ba? Now. Mao na katong building nga akong giadtuan kahapon. Mao ning main building. Konektado sa main building School of Medicine and Dentistry. Pero ani main building na sagol ag medicine o kanang business mga courses. Diyan na yung mga fashion, yung mga art courses kita no. May mga fashion design nga na mga courses. Naikuha na dorm pa dira anak ko gapayo sa una White Indel pag first year na ako nami dakugar pero kuan siya mahal jutay mga 82 pounds. At the moment akong bayad kay karon sa akong current dorm 72 per week na sila per week, pero magbayad may 6 months which is a block. Naman yung library na mo dire parte pa ni sa kuan mga art courses na building. Dahil na university dito parte sa syudad. So na yung mga normal na mga civilian yung mga bahay dira na mo ni pa yung simbahan tanawon diri, pero I don't think na simbahan na siya. Naman yung mga atrium for ka ng gathering hub pod sa mga estudyante na cafe. Dali kuan pub na mo ani or bar. Ani may magtapok mag-inuman pero kaduha ra ka na. Ang mga pultahan di ani kung mag-abre mi kailangan among gunitan sa talawon ug nay mosunod nga tao pud namo. So wag kuan ba itiket dire kailangan habit sa mga tao. Nanirado man subukan.
napalitanan at mga train ticket dira. Nay pang card, nay pang cash. 11:44 platform 4. Karaan ning kuan wala may kanang bullet train dire pero mo na usa sa kinapaspasan nga train dire sa among nasod Virgin train. Pado usually kani mo yan ang train pado ni London Euston. Arang Banaa. Yellow line na makita nyo dira, bawal ka mo tabok ka na kay mo na safety line. Kuan sitahon ka og na kuan mo tabok ka na. Well, na all the time pero kung makitaan ka sitahon ka. Ja kuan. I think I've showed you already katong 1,000 pounds nga fine kung tabok ka sa kuan release. So yeah. Napakoy 20 minutes maghuwat sa train. So pa ni abot ang train. So ang buhaton puro giuha po mo na binding machine mo dire makagamit lo wala kung dili ang sir sila mo daw napaday ani gawas ang coin nila la butay mo coin dire di mo ipaslak ka. Wrong case, tigamit mo contactless. So kanilang pintuton mahal ni pero nakalimot ko kung drink. So sa 52 ang kaon na 52 juice. So press that ay may ka-selection din ko basa da ng insert card contactless. So 2 pounds. I know it's expensive but ako ipakita ninyo for the sake of showing you. Educational. May mga snacks nila may Belvita, may KitKat, mga snacks, may mga sa America chips ang tawag diba kanila crisp British man. Wala to. Nayo sayang nga mas tak di mo pa ni mong gipalit. So say mo sipaan or sumbagon nimo para motagak. Pero di ko grag yan na kay masitahan po ang sumbagon ka damage pa lang ta. So yeah, maghuwas ako sa train. Anong i-activate ang ticket kay 11:31 na 11:44 ang train. Na may mga different types of ticket, ay off-peak na off-peak return. Kani off-peak pasabot ani nga makagamit ka nga ticket bisag unsang orasa. That's why it's off-peak. Da wala specified nga oras nga kinahanglan nimo gigamit. I don't know about other ticket. Like I'm no ticket expert. So yeah. Na magamit nimo ning tikita 26 of February until 25th of March this year. The nag amount ang gibayaran to 15 pounds 10. 15 pounds 10 mo nag overall nga gibayad na including na tong gahapon nga ticket og karon. So yeah. Pero kung palit single mo po na yung bayaran single ticket 15 pounds. So mas maayo pag return ticket na lipalit mo kay sa apin lang. So yeah, mas sulit nimo. Abot ang train. Ulit na.
man ning manonong video. Thank you again for watching. Palayo ko na kung subscribe o like kung giginaan mo sa inyong nakita. Hopefully it'll turn out alright. First video. So thank you very much. See you later.